Oh, mate. Sumabe. Ay, may tadakan lakay. Apay bakit? Kaya man nayabang ni Baxtay. Patramahin niyo man yung present ka na per day. Ito na. Ito ko na. Ada jay, likod, aglilihati, antik. Dakagan dito na. Bili ha. Dapat ibaw na ilang mo kanya ka. Pati mo pala na ka. Pagkagod ko rin ano, alis ko nga malako. Pati lang ako. Pagpatrim mo ko. Hindi na kanong aron lagi. Ice. Kano, pang ice ka na pirdi na ice mga pantapatarimaan. Patarimaan? Patarimaan ka rin ka na pirdi. Hero? Bantajay na. May magdalay. Oh, mate. Sumabe. Tay. Kaya, rukudang sa tao ba? Sumabe. Tama tayo mga freezer mo. Alam ka, alam ka di ba? Pagprokod. Sula mo na kalawlaw tayo ito. Ngin, kalab sa matik ko na tao. Madi, at di ko na kayo tao. Ay, natawag. Dita, ungkay na. Mano? Oh. 21. 21. Oh. Ni. Kuri la 31 na eh. Kung nga rin tapay mo di mga susubran ka. Para saan? O sige. Apo, malipit ima. Anya, basta ka nag-uurugod mo siya ba? Sakto, ay rugod ko. Nakalawlaw, wala nga day to iti kong 31 na eh. 31. Irugod naman tao? Oo. Oh, 21. Di mapan ko matay na. Di pa, sumay. Apo, maday. Dapat ito yung makuha na dito. Pwede natin nasabi na. Iulit to! Wah, madi! Basta mga tato brand mo dito. Ilagda mo dito, boy. O, sige. Ni, 22, boy. O, 22. Sakto mo ka, day. Lumadi pa, bakbakin ka dito. Ipadas na pa, ah. O. Mali ka talaga, sumabit niya talaga, tiba. Lumipit! Kasi ano pinangyunog yung winididito ya? Pwede mo mapampanuno doon ata, nabebutan, basitan, magkarap, pirdiyan nga dati dito. Awa, antay sapat pa taraman natin. Ito naman misan!